Hello everyone. Welcome to Magical Stocks channel, where fundamentals meet technical. Ang PSE Index ay umakyat mula 7,246.16 noong December 11, 2020, hanggang 7,272.8 nitong December 18, 2020 na katumbas ng 0.37% gain. Samantala, ang ating Magical Stocks ay umakyat din ng halos parehong porsyento sa 0.35% gain. Ang ating portfolio ay umangat mula 218.56k pesos sa 219.32k pesos. Sa performance na ito, ang agwat sa pagitan ng ating Magical Stocks at PSE Index ay lumaki mula 22.6% hanggang 22.7% ngayong nakaraang linggo. Para sa ating video sa linggong ito, ipapakita at tatalakayin namin ang pag-screen para sa December's Magical Stocks. Matapos ang talakayan, ikukumpara natin ang month-by-month na pagbabago ng mga Magical Stocks ng Oktubre at Nobyembre. Bago tayo magpatuloy sa ating pag-screen at discussion at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming Magical Stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Kalagitnaan na ng Disyembre taong 2020 at ito ang ating naka-schedule sa pag-screen ng mga Magical Stocks na imomonitor din natin tulad ng ating ginawa sa November Experimental Magical Stocks. Gagawin natin ito muli upang higit na mapatunayan na ang screening ng Magical Stocks ay epektibo. Narito ang sorted blue chips batay sa 2020 PER, kasama sa data ang 2019 at 2021 PER, 2020 DTE, at 2019 at 2020 dividend yield. Inalis na natin ang zero value at inilipat ito sa ilalim ng listahan. Simulan na natin ang screening. Ang ating top undervalued index stock ay ang LTG na mayroong PER na 6.93. Ang DTE nito ay nasa 4.96 na pasado sa ating threshold na 5.5. Ngayong 2020, nagbigay ito ng 4 na beses na dividend na katumbas ng 5.83% dividend yield. Nakapasa pa rin ang LTG at isasama natin ito sa ating listahan. Ang pangalawa ay ang AGI sa pagkakaroon ng PER na 8.05. Ang DTE nito ay nasa 2.08 na pumasa sa ating threshold at ngayon ay isang dividend-paying stock. Nag-release ang AGI ng dividend payment na may record date na December 15, 2020. Nasa listahan na natin ang AGI bilang Magical Stocks nitong December. Ang DMC ang pangatlo sa ating listahan upang i-check. Ang PER nito ay nagkakahalaga ng 8.09 at ang DTE ay nasa 1.3. Ang DMC ay may mababang investment risk para sa kasalukuyan. Ang stock na ito ay ang may pinakamataas na dividend-paying blue chip stock para sa 2020. Nasa listahan pa rin natin ang DMC na maaaring bilihin. Ang FGen ay pumasok sa pang-apat na undervalued stock dahil sa magandang revenue nito ngayong taon. Ang profit ng FGen ay tumaas mula $319,485 noong nakaraang 2019 sa $414,228 ngayong 2020. Ang DTE nito ay nasa 1.12 at isa sa mga consistent stock na nagbabayad ng dividend. Isasama natin ang FGen sa ating listahan. Panglima sa ating listahan ay ang MEG sa pagkakaroon nito ng 9.25 PER, ang DTE nito ay mas mababa sa 1.0 o 0.88 na pumasa sa ating 5.5 thresholds. Ang MEG ay nagdeklara ng dividend na 0.03737625 pesos per share na may record date na December 15, 2020. Isinasama namin ang MEG sa ating listahan. Pang-anim sa ating listahan ay ang MPI na mayroong PER na 9.68 at isang mababang DTE na 1.95. Ang MPI ay nagbayad ng 2.52% dividend batay sa pagsasara nitong December 18, 2020. Isinasama namin ang MPI sa aming listahan. Ang MBT ay pang-pito na may PER na 10.45. Ang DTE nito ay mataas sa ating 5.5 threshold. Ito ay nasa 6.32. Bagaman ito ay isang dividend-paying stock, lalaktawan natin ang MBT sa ating listahan sa ngayon.
Ang ikawalong stock ay TEL na may PER ng 11.3 at mababang DTE na 3.75. Ang TEL ay isang consistent dividend-paying stock. Nagbayad sila ng 5.62% dividend base sa pagsasara nitong December 18, 2020. Isinasama namin ang TEL sa ating listahan. Ang ikasyam na stock sa ating listahan ay SECB na mayroong PER na 11.35. Ang DTE nito ay mababa sa ating threshold na katumbas ng 4.25. Ang SECB ay nagbayad ng dividend ng 4 na beses sa taong ito na nagpapatunay na mayroon silang maayos na profit sa taong ito sa kabila ng pandemya. Ang SECB ay nasa listahan pa rin natin para sa screening ngayong December. Napili na natin ang 8 stocks na nakapasa sa ating screening. Ang mga ito ay LTG, AGI, DMC, FGen, MEG, MPI, TEL, at SECB. Pipili tayo ng 5 sa 8 nasa listahan at susubaybayan natin ang galaw nito laban sa PSE Index sa loob ng isang taon gaya ng ginagawa natin sa November Magical Stocks. Pipiliin na natin ngayon ang 5 stocks. Una ang LTG, pangalawa ay AGI, pangatlo ang DMC, pang-apat ay FGen at panghuli pipiliin natin ang TEL. Ito ay ang mga stocks na susubaybayan natin sa loob ng isang taon at susuriin kung magge-gain tayo o hindi. Ito ang magiging worksheet natin para sa 5 experimental magical stocks ng December 2020. Maaari kang pumili ng iyong sariling 5 magical stocks mula sa 8 nakalistang stocks. Please trade at your own risk. Noong nakaraang November 20, 2020, naglista tayo ng 8 magical stocks, at narito ang resulta pagkalipas ng isang buwan. Ang lahat ng 8 stocks ay nasa green na ibig sabihin ay tumaas ito mula November hanggang December. Ang mga stocks na may dilaw na highlight ay ang mga stock na pinili natin bilang ating experimental magical stocks. Kung pinili mo ang RLC bilang isa sa iyong magical stock, nakakakuha ka na ng 25.45% gain. Ito ang ating number 1 stock para sa screening ng November makalipas ang isang buwan. Para sa mga stocks na may yellow highlight, narito ang updated worksheet. Ang mga ito ay nakakakuha na ng 8.68% gain kung saan ay nakakaangat ito ng 7.25% laban sa PSE Index. Para sa ating October Magical Stocks kung saan tayo nag-invest, narito ang ating aktual na portfolio. Nakakakuha na kami ng halos 45% paper gain. 3 mga stocks dito ang pasok na sa ating target na presyo ng sell. Tinitingnan na natin ang signal ng sell sa mga stock na ito. Tiwala kami na ang mga stock na ito ay makakakuha pa rin ng momentum sa pag-angat ng presyo sa mga darating na linggo. Susuriin din natin ang December Experimental Magical Stocks sa mga darating na buwan. Yan lang po para sa linggong ito. Maraming salamat sa panunood at sa loob ng linggong ito, mag-a-upload kami ng isang video para talakayin ang main tab ng BPI Trade tulad ng ipinangako noong nakaraang linggo. Quote, "An investment in knowledge pays the best interest." Unquote, Benjamin Franklin. Magkita-kita muli tayo sa susunod na video. Have a great day ahead.